look, oh, coated na siya. So, ilagay natin siya dito, no? Coffee, sorry, love. Ah, yeah. I forgot my coffee. Nagluto kasi ako, mga loves, ng scrambled egg with muffin. So, yun, ang bulaklak natin, oh. I'm gonna put, lagyan ko lang ng, ano, yung bread ni Tammy. Bago maginawan. Kasi, pangit na siya kapag maginaw na, eh. It's a soft bread, love. Yan, kasi nag-open yung window, ba. Look at your son. He was over there, now he moved here, oh. He jumped here, like... Habs, you are something, Habs. You probably don't even eat. He ate. No, he doesn't. I think Dimples did. Really? You want out here? Because... He wouldn't go in the room, so I put it out here. But he went over to it and was eating when I looked. So I put it there. Oh, ducky back. No, I didn't know that there is food. I don't know what's the other one. Like scrambled egg. Walay rice, mga loves. Hindi ako nagluto ng rice kasi nga rice na lang din ako ng rice and then bread na lang ng bread. Hindi ko alam kung anong kakainin ko. Na, palagi na lang tayo pabalik-balik. Same thing. Thank you, love. Go ahead. Poison ivy, mga loves. So it's scattered. It's itchy. Ang kati-kati ng poison ivy ko naglumipat sa likuran ko. Lumipat dito. Look, dito ang worst, oh. This is the worst part here. At pagkatapos namin kumain, nag-relax muna kami doon sa labas ng bahay kasi bago siya magtrabaho. Kasi ang trabaho daw niya ngayon dapat alis siya dito mga 10:30 or 11 o'clock ng umaga. O diba? Ang saya kapag ganito. Pero mga loves, alam nyo, kapag ganyan yan siya, lit yan siya makauwi. Pagod yan, grabe. But anyway, so tambay-tambay si Inday Marian at hindi din ako masyadong nakagalaw kapag itong oras na to. Kasi talagang iba talaga yung naramdaman ko, mga darling. Hindi ko alam kung bakit. Yun, basta iba yung pakiramdam ko and masakit yung puson ko. And yun, akala ko minupos na ako pero hindi pa pala eh. At so yun, dahil rice is life, so yun, Marian, gutom. Kailangan maghintay bago tayo kakain, no? Kasi kapag hinihintay mo talaga, ang tagal magluto. At pagkatapos niyan, yung nilabhan ni Tami na mga bago niya gawing ifo-fold niya kasi talagang matigas yung ulo ng asawa ko. Sabi ko, wag kang mag-fold dong, no? Kasi nga ako yung mag-fold kasi pagod ka, magtrabaho ka pa. And then yun, papunta na siya dito sa kwarto. Sabi ko, wag kang pupunta dito dong kasi nakahubad ka kasi nag-film ako. Pero ang tigas ng ulo, so, 'di ba? Nakahubad pa yan. Kigwa talaga itong asawa ko. But anyway, bahala si Batman. Okay, let me put that. Sit down. Come on. Alam niyo mga loves, itong asawa ko sobrang independent sa buhay. Kahit yung pagsusuot ng shoes niya, sabi niya sa akin, wag ko daw gawin. Kasi nga, parang iba yung pakiramdam niya na ginagano na siya. Pero sabi ko sa kanya, gawin ko kasi nga nagpapasaya sa akin. So kaya, umupo, walang magawa. Alam nyo, wini-wish ko na hindi na si Mr. magtrabaho. At nag-alala naman siya kasi talagang kapag hindi daw siya magtrabaho yung mga labs, no, ang ang katawan niya mas lalong babagsak. Talaga siya, mga labs, mahilig sa trabaho. Pero sabi ko sa kanya, once mag-decide ka na hindi ka magtrabaho, wala ka nang magawa dong. Magtrabaho talaga ako para ako yung puli, no, ako yung replacement. Pero itong si Tami, kapag maghisgot na gani kong trabaho, mga labs, na ako magtrabaho sa labas, sabihin talaga niya, do what you love to do. Ang vlogging daw talaga, mga labs, oy, ayaw kong iwan, mga labs, kasi hayahay na daw kayo, na daw sa balay, nasa bahay, and then kumakita, and then yun, walang amo, walang boss. Yun yung palaging ni-remind niya sa akin. Pero sabi ko sa kanya, para hindi ka mag-alala, magtrabaho din ako sa labas para doble kita, o diba? Sabi pa niya, for what? I love I'm you. young. I'll see you later. So much. Drive I love you too. careful. Drive careful. I'm gonna try. And love, Yeah. I'll talk to you later. Yeah. I'm just gonna eat lunch and then I'm gonna go out.
Do your thing. At dahil umalis na ang ating afam, kakain na ang prinsesa, charot mga labs. Kain lang ako kasi nga, kailangan kong magpunta sa labas. Meron lang akong gagawin. I-continue ko yung pagputol ng ating damo. Pero kahit hindi okay yung pakiramdam ko kasi nga alam nyo na meron akong naramdaman, masakit. Sabi pa, bawal daw mag-anik-anik trabaho, ganyan. Pero hindi naman ako mag-aalsa. Magputol at mag-drive-drive lang naman ako sa aking lawnmower. Pero muna, kakain muna tayo pala para naman hindi tayo mas lalong sasakit yung puso natin, no? Wala si Tami mga labs, umalis na siya. So ngayon, tapos na akong kumain at magphoto lang ako ng damo kahit hindi po okay pakiramdam ko. Bago pala tayo mag-start mga labs, kahapon ko lang talaga ito inaayos yung ating ampalaya, nilagyan ng ganyang PC, no? And din ngayon, kumakapit na siya. Ang bilis talaga kumakapit kapag ampalaya. O diba, ang ginawa ko nito is nilagyan ko siya ganyan. Sabi ko, ito po yung kapitan mo. Kinausap ko pa talaga, charot. But anyway, for the next day mga labs, kumapit talaga siya. Diba, ang saya talaga. Para siyang cucumber na kapag iano mo siya, itandog-tandog, itouch-touch sa kung saan siya dapat kakapit. The next day, doon na siya nakahag. Ay, dapat lang, no? Dapat lang. Yun mga loves, habang bata pa ito sila, ang ginagawa ko is gagawa na ako ng katayan nila. Yun. Kanat na. Ganyan yun aking string beans. Lagyan ng para makaahon sila dyan. Ngayon, tapos ka na naputol. Sunod na naman, next week, no? Ito yung ating ano dito na ang dami mga loves, eh. Look, kung pwede palang may ano, bubuyog, oh. Gustong-gusto ng bubuyog ito, eh. Gustong-gusto ng bubuyog. Ang bango kasi, mga darling. Ang bango. So, kaya, anuhan talaga ito ng bubuyog. Ito din siya. It's a lavender. Mas mabango po ito. Grabe ang bango nito na lavender. Ito yung pinakamabango kaysa yan na klase. Ito kapag ready na siya, grabe. Kahit nakatayo ka lang sa malapit sa puno. Grabe ang bango ito. Pero iputulin ko itong mga labs. Itapon. Kasi pangit tignan, malapit sa hagdanan. Wala nang lusutan ba? Wala nang lusutan. At tignan nyo naman yung langit mga loves. Ang itim-itim. Kaya nga ito yung rason kung bakit talagang nagmamadali ako sa pagkakat ng damo dito sa harap. Kasi talagang ayaw kong maulanan at ayaw kong maputol yung trabaho ko. Pangit kaya tignan, no? Naputol mo yung half and then yung ibang area hindi mo naputol. So yun, for now, tapos na ako sa aking ginagawaan. Salamat po sa inyong panonood mga loves. Bye! So ito na siya mga loves. Look, oh, coated na siya. So ilagay natin siya dito, no? Ganun. I-ganun natin siya. I-ganun. Sinindan ako ni Tami ng video na gusto niya ipagawa niya sa akin. So bumili siya ng patatas. So kailangan natin ng patatas ganito. So ngayon, keep on watching mga loves. So ang una natin gagawin po, mag-melt tayo ng butter, no? Masarap daw ito. Para sa tingin ko nga masarap ito. So, gagawin natin to barbecue stick. Dapat meron po kayong ganito. And then, ihumol ninyo sa tubig. Hindi po ito i-grill, mga loves. Pero, I think pwede ninyo ito i-grill. So, walang mga oven kasi kailangan nyo ang oven. Pero, you look, oh, ito yung ating gagamitin. Dapat meron tayong stick. Kuha tayo ng patatas. So, ang gagawin is tusukin. So, ngayon, kailangan nating may strength. No? So, kailangan natin ng Parmesan cheese. So remember, I am your favorite. Don't forget. I-measure lang ako mga loves, pero kailangan namang hindi i-measure. Oy, you don't need to measure it, but I just wanna measure it. Because we have measurements.
1 cup Parmesan cheese, 1 teaspoon of paprika. Ramihin natin para talagang maanghang. Teaspoon of salt. Not so much because this is freaking cheesy already. Lot of paminta. So, lagyan natin ng look. Yan. I throw it out. Look. 1 teaspoon of that. Yun lang mga labs. Ito na siya. I-mix lang natin siya. Na parami yung paprika. Han, I put a lot of paprika. Hala, maanghang ito mga labs. Tapos na mga labs. Oh, nakakapagod pala siya. Ay, yung parang sobrang yung ano mo ba, energy na kukuha dito. Oh, dito siya. Oh, para siyang pinya. Look, oh. Gagawin natin is atin siyang basain ng butter. Basain. Look. Ganan. Ganan, ganan. So, pagkatapos nito mga labs, pagkatapos ninyo itong ganituhin, next ninyong gawin is magpunta kayo sa inyong dito tayo. Okay. Make sure na na-coat siya mga labs sa loob, sa labas, ganan, ganan. And then, yun lang siya. And then, pakita ko sa inyo mamaya. And then, i-test natin mamaya pagkain. So, let's see kung magustuhan ni Mister at magustuhan ko. Diba? So, gawin natin ito. So, ito na siya mga labs. Look, oh, coated na siya. So, ilagay natin siya dito, no? Ganun. I-ganun natin siya. I-ganun. Oh, ipatilt natin siya dito ba? Para hindi siya matandog. Ganun. So, yun na siya mga loves, no? Ito na yun siya. Yung ating patatas. Kainin natin at itry. So, ito na nga mga loves, itry na natin kainin. So, ito, masarap siya ha. Yung paprika, walang kalasa-lasa man pa nga loves. Uy, akala ko talaga yung paprika is maanghang, pero parang talagang wala siya. Wala yun as in, pero masarap yung patatas. So, ang ulam ko po dito is yung leftover natin na steak. Nasabi po ng iba, na kinain ko lahat yung ginigrill ko the other day. Nope, marami pa sa ref. And also, ito yung ating broccoli rub na ating gulay. So, tinatanong ko si Mister, sabi pa niya, thumbs up ba or thumbs down? Thumbs up daw ko noy. Masarap daw. So, kailangan daw siya lutuin ng 35 minutes. Pero mga labs, kailangan mo siyang lutuin at gusto mong itry para ma-sure na luto. Kasi sa amin, hindi masyadong luto. So, binalik namin sa oven yun. Masarap naman.